Palagdi yung buhay mo talaga. Ang ganda ng laban. Laki! Ganda. Uy! Ito naman yung sa Ay mga kabols, paita natin. Si Kadagit. Pero Tatay Mendo to. tsaka si Kaji. Boss Kadagit ano yun. Champion to, dumali kay Just King. Sana maganda-ganda laban. Mga dalawang master natin. Mga audience natin, oh. Meow! Meow! Si Meow. Pare, may sasabihin ka ba? Sana enjoy na. Sana champion ka dito. Yun lang. Kasi may mahangin. Mas bali to, parehong mas bali boss, di ba? Uy, tumalikod. Uy, nalaglag yung kay Kadagit natin sa atin. 1-0. 1-0. Ano lang to tatlong laglag lang kami ni Boss G. Para medyo mabilis lang. Kung di maglalaban Tatlong laglag talo na yun. Yung pala, bihagan kami dito. Oh, biyagan pala, biyagan kami challenge dito, pala to. biyagan Pag to, pinalo biyagan niya to. ako, sa kanya na tong gagamba ko. Sa akin na lang. Wag ganun, Happy Man. Huwag niyo pong pansinin yan. Di, ano. Ay, si Happy Man pala. Sir, magandang araw sa iyo, sir. Uy! Uy! Uy, dalawa na. Sorry na, boss. Dalawa na. Tama-tama, pag natalo yan, akin yan. Hinihinayapi mo yung nagkukulag eh. Kapal po, magkamay nga eh. Hinihingi mo. Palagdi yung buhay mo talaga. Ang ganda ng laban. Uy, huli mo. Ayun, Oo, oh. nadali yung payat mga Aji. Huwag mo na baka nakikitin. Uy, galing naman nun, sinasalo. Tatlo. Bang class. Tatlo na. Biyag na yun. Kay Kaji to, biyag to ni Biyag na yun, ayun. Lalagyan. Dito, sa akin, oh. Biyag tayo ni Kaji. Biyag. Ito. Wala naman lalagyan dyan. Ayun, oh. Salmon kay Kadagit. Jumbo. Kaya pa mamakit na dito yan. Dito, ang nipis eh. Baka kaya pa lang Boss G, anong line yan sa'yo? Mas bate to. Mas bate line na jumbo. Mas bate Grabe. line to, mas bate line. Laki, oh. Yung dumali ang dalawang salmon pero matanda na siya. Sa mga magtatanong, wala pong pusta to Friendly Oo, game lang friendly po. game. Kulab lang to, kulab. Saka yun lang, talagang bihagan kami. Oo, sige na. Game na. Ganda yan, oh. Salmon versus jumbo. Mas bate. Ay, sige, boss. Teka lang. Oo, malangan talaga lang. Grabe nung mas bate na yun. Laki. Ay, sorry. Hindi ko maputol ah. Ayaw talaga. Tatakot sa gagamba mo, G. Hindi. Oh? Palit kaya, palit. Palit pwesto. Ha? Palit mo. Hindi, last one. Sakot eh. Kaya ito mga kaji, it's either patay ito sa gagamba ni boss. Kasi tingin ko hindi naman bibitaw na to. Nakadalawang salmon na. Palit. Palit kaya na, friend. Pangatlo na to, kakatayo na. Yun. Naku! Laki! Ganda. Uy! Nahuli na yung jumbo. Yan, papasa na lang yan. Huli talagang jumbo. Huli. Napuitan. Bravo! Pero Bravo. Alak. Hindi pa. Balang pa. Kumakalas eh, oh. Pasa na lang. Magandang content. Sige, harapan mo. galing. Grabe, laki talaga ng salmon. Di kaya. Piga, boss, piga. Paa sa paa, mga kaji. Paa sa paa. Lumalaban talaga. Bagi. Lumalaban talaga. Lakas ng jumbo. Grabe naman yan. Di talaga kaya ang salmon sa persahan. Patay na. Ay, talaga, tapang talaga. Di, kumakagat pa, boss, kumakagat pa. Tapang. Wala na. Kinakain na sa amoy. Baksak na. Kinakain na sa
Wala na, nalikuran na. Grabe. Grabe. Pero laki din ng tagas, oh. Malaki, oh. Niya na yan. Shoutout sa Jumbo ni Kaji, napakalakas. Grabe. Grabe. Hindi kinaya. Angat natin, Kaji. Angat mo, boss. Angat namin ha. Huwag kayong mag-alala, may video tayo na isa. Buti Video, nakasuporta video. si Kabols. Si Kabols, kayang-kaya. Ang ganda ng pagkakakuha. Ayun o, likod o. Likod. Pero ordinaryong gagamba, boss. Durog agad dun eh. Ordinaryo lang, durog agad yun. Pumalag din talaga, pumalag din. Tingnan natin. Sapay, isang bitaw kung ano pa. Kaya lang baka ano yun ang Wala na yan. Hindi, ano na natin to. Admit natin mga G, talo tayo dito. Nahuli na kasi to, kung di namin Wala na, to, stop na. to. Wala na. Patay Inangat na lang namin, Kaji, kasi para malang hindi na gumagalaw eh. Kala ko pangatlo yung may boss kadagit natin. Di pala kaya sa hindi kaya sa yakapan. So, yun. Hindi kaya. Yun. Pangalawa, all one ang score. So, boss, biyag na natin to. Kaya lang, parang lugi ata ako sa biyag ha. Puta, patay na to. Okay. Salamat ha. Sarap naman ang bihag na yan. Kailangan yung legendary natin mga G. Kaway-kaway mga boss, kaway-kaway naman. Pero medyo medyo damage din yung may boss kadagit natin. Laki ng katin. Pumalag din, kung ordinaryong gagamba lang yan, patay na dapat kanina pa yun eh. Pero ano din eh, palag din talaga oh. Mga G, ang ganda ng video kay boss Kabols natin. Napakaganda talaga. Ito kami sa pwesto ni Kasapot. Kasapot pala, maraming salamat kay Kabols at sa lahat ng pumunta dito. Maraming salamat sa inyo lahat. Yun, boss. Paalala ko lang, mas bati line. Jensen mga G, Jensen pa rin. Jensen tayo. Pangatlong laban to mga kabols, pangatlong laban na yan boss no, pangatlo. So, all one ang score. All one. Itong laban na to. Ganda ng laban yung mga gagamba. Uy! Ayan, ang ganda naman yan. Grabe! Ay! Muli ang mas bate. Palag talaga mas bati, oh. Iba talaga mas bati. Pero stroke pa. Ay, wala Laki ng mga damage. Kita ba Kaji? Mga kadagit. mas bati mo si Jensen. Stroke. Ano boss? Kaya ganun ba yun dito? Oh, break na boss. Break daw, sabi ng ating mga veteranong tagapanood. Break. Pwede nyo ipang ano to boss, pang player nyo yung ano, Oo, well. sa laban pang layer. Pero ano na to? Malala yung tama na sa atin, mga Kaji, mga kadagit. Lakad yung isa na yan. Wala, stroke. Pero tignan pa namin kung kaya pa. Uy, kaya pa. Ano yung boss ha? O sige. Sasali lang din. Kaya yakapin na yan. Ayun, ano yung natin mga Kaji ha? Unahan ko lang kayo mga Kaji, wala po kaming pusta. Yun. Biyagan lang po kami at nag-i-enjoy lang po kami dito. Uy, sapot niya pala to. Uy, sorry. Yan na, yanakap na. Lalaban pa rin yung mas bati mga Kaji oh. Mga agat to. Ayun o. Uy! Galing ng pagkakakuha. Huwag mo muna saputan, hayaan mo muna, sipsipin mo na lang. Ganda na laban. Bihag mo na yan boss. Bibigay ko na sa kanya, bibigay niya na Wala yan. yun kasi. Paano mabibigagin to? Patay mo si. Okay mo sa lapit natin. Wala, hindi mabibiyag mga Kaji oh. Dinuhurog talaga eh. Wala na, finishing touch na. Ano tayo? LBC tayo, NLBC. Yung pangatlong lakas, Yan, no? oh. Score namin, 2-1. Sa akin. Dalawang panalo para kay Kaji, isang panalo sa akin. So sa content ko naman, abangan nyo. Oh, content naman ni Boss Kadagit. Ulitin ko lang, wala pa kaming pusta. This is all for camaraderie namin, samahan namin, and nag-enjoy po kami lahat. God bless po, and yun, kay Boss Kadagit naman. Tulungan lang tayo para di natin matuluyang mawala ang paglalaro sa gagamba, ang kultura ito na nakagis na natin. So shoutout sa lahat ng mga mahilig sa gagamba. God bless all.